Mga sinag, ito ang bago kong alaga. Kain ulit, kain. Very good. Mga sinag, may bago akong alaga. Ito. Kaya, napakainin natin. Sigurado yan, madami naman sa akin nagre-report nito. Ayan, oh. Oh, ito pa yung isa, oh. Yan pa yung isa, oh. Oh, yan pa yung isa, oh. Ang supo. Mau! Wow. Hoy, nasaan ka na? Wak! Wak! Lepas! Wak! Ah! Ayaw. Magali kayo sa Wak! Umalis na. Halika! Ah! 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 Kain ulit, kain. Very good. Ha, halika, oh, dali, oh. Ah, ay, wak. Hotdog, hotdog. Kain kang hotdog. Ayaw ng hotdog. Ba't hindi na kain ng hotdog? Social ka naman. Oh. Busog na. Bitay. Mal pinapay ko. Wak! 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 Lala. Wak! Ano, nauuhaw ka? Ah, nauuhaw ka? Ah, inom ka, inom. Nagkakarigis yan sa diri man. Nagkakarigis man yan. Aligo man to. Ano yung segreso? Yung pinalas-palas ng pagke. Patok. Inom, inom. Iinom ka kasi nag-iinom tiyan. Iinom. Inom na, inom. Mga sinag, ito ang bago kong alaga. Ayan o. Ay. Ano? Umalis na.